makontento. Like what you have. Be contented. Ang sabi sa 1 Timothy 6 verse 6. Sa katunayan, may malaking ang pakinabang sa relihiyon kung ang tao'y marunong masiyahan. At ang sabi pa sa Hebrews 13 verse 5, Huwag kayong magmukhang pera at masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo. Sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan man. May dalawang mukha ang contentment o ang pagiging kontento. Una, pagiging kontento with your possessions. Hindi lang ibig sabihin yan na kontento ka na sa iyong mga ari-arian at hindi ka na mangangarap, mag-aambisyon at magsisikap na magkaroon ng iba pang ari-arian. Ang ibig sabihin, kung anong meron ka na ngayon, ay kontento ka na doon. Contentment is not having what you like, but liking what you have. Lalong-lalo na sa asawa at mga anak. Kung minsan may kumari kayo o may kapitbahay na mayat mayang umaakyat ng entablado dahil may owner ang kanyang anak, kayo naman nag-iinit sa inyong upuan dahil hindi man lang kayo tinatawag sa stage. Makontento kayo. Yun ang anak nyo, di ba? It's not having what you like, but liking what you have. Then, you will be happy. Hindi naman palaging kailangang may honor ang anak ninyo. Ang mahalaga, natututo sila sa eskwelahan at pasado sila. Ang taong masaya ay hindi yung nakukuha ang lahat ng kanilang gusto. Walang ganoong tao dahil hindi nauubos ang mga gusto natin. Ang taong masaya ay yung nagugustuhan anuman ang nakuha niya o binigay sa kanya ng Panginoon. Kaya't ang pagiging masaya ay hindi nakadepende sa kung ano ang nakukuha mo. Being happy depends on your attitude pwede naman talaga tayong sumaya. Ang mga taong hindi masaya ang umiimbento minsan ng kanilang sariling lungkot. Liba na lang kung iba ang nagbibigay ng lungkot na yan. Pero madalas, 80% ng ating lungkot ay self-made. Tayo mismo ang gumawa o umimbento minsan maraming tao ang nagiging successful sa paggawa ng kanilang mga misery sa buhay. Ang sabi nga sa Philippians 4 verse 11 to 13, Natutunan ko ng masiyahan maging anuman ang aking kalagayan. Alam ko kung paano maghikahos. Alam ko rin kung paano managana. Natutunan ko na ang sekreto kung paano masiyahan sa anumang kalagayan sa buhay. Ang mabusog o ang magutom, ang managana o ang maghirap. Ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob sa akin ni Kristo. Ang ganda-ganda ng sinabi ni Paul dito sa verse na ito. Kung meron, meron. Kung wala, edi eh wala. Sinabi ni Paul na pwede siyang maging kontento sa mga panahon ng tagutom at kapos. Para hindi tayo maging reklamador, isipin natin ang lahat ng panahon na nagkaroon tayo ng sobra-sobra. Kumbaga, na-advance na yung saya kaya pwede nang magdusa ngayon. Wala namang buhay na 100% ay puro dusa. Lagi tayong may nararanasang maganda. Sa panahon na hindi maganda, sariwain natin yung magaganda nating naranasan. Sabihin natin, salamat at kahit minsay nakahiram ako ng ligaya. Kahit minsay naranasan ko rin na magkaroon, kaya pwede rin akong wala ngayon. Kung hindi kayo kontento sa sitwasyon nyo ngayon, Remember that nothing is permanent. Health or sickness, wealth or poverty, walang sitwasyon ang may garantiya na palaging nandyan. Sabihin na lang natin na this too will pass. Parang bagyo, dadaan, lilipas, pero aalis din. Kahit anong hapdi, lumilipas lahat, ba? Diba? Ang ina na nanganganak, hirap na hirap, pero lilipas din yun. Kasi kahit anong mangyari, manganganak at manganak siya. Kahit ano pang sakit ang nangyari sa ating buhay, gagaling din tayo. O kaya naman yung iba, umuwi na sa Panginoon pero nagkaroon ng tunay na kapayapaan. Pero hindi ka palaging napakatagal na nagdurusa. Maaalis at maaalis ka rin doon. Lalong-lalo na kung tayo'y may pananampalataya lalong-lalo na kung nananalangin tayo ayon sa kalooban ng Panginoon. Walang hardship na permanent pero tandaan din natin na walang comfort ang permanente din. Dahil talagang palipat-lipat yan, kaya huwag nating personalin. May mga taong dumaranas ng hirap, pero pagkatapos nun ay giginhawa din. Meron din namang maginhawa ngayon, pero may time na nahihirapan din. Dumadaan sa lahat ng tao ang ganoon. Be content with our situation. Hindi naman ibig sabihin na wala na tayong gagawin para umusad ang ating sitwasyon. Pero kung nagawa na nating lahat, ang kaya nating gawin at nandoon na yon, tanggapin natin kung natatanggap ng Panginoon na mangyari yon sa buhay natin, siguro ay may dahilan at ang Panginoon lang ang nakakaalam. Pero sa bawat hirap o ginhawan ating nararanasan, dapat lang na tayo ay may natututunan. God bless us all.